Hello, Elton na nga po oh. Magandang araw sa inyo mga kababayan natin. Uh, tayo muna ay mag sound check. narinig niyo po ba ako? Magandang araw sa iyo. Isang uh, napakalakas na si Sas Roganda at nayayanig ang buong Pilipinas pag ikaw ang nag status ha. Ah. Kakaiba ka talaga Sas. You're the okay, best. Na, hindi pala sa us. I-diving ko na akin yung link para naman ma-share ko ito naman oh, para man. naman hindi para naman date. Eh. Ano ba Facebook ano? Uh -huh, Oo. Oh, oh. ka... Oo. Sa Facebook. Hmm. Ano ka? Ah, oh, wait lang. Ito, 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 ito. Tingnan natin. Kamusta naman po ang audio? Pakisabi nga po kung okay naman yung audio. Niyo po ba? Ayan. Naman po ang audio? Pakisabi nga Sandali. Po. Ikaw kaya? Naririnig kaya nila? Ikaw naman muna magsalita. Batiin mo naman muna yung ating Al mga kababayan. Binabati ko po ang mga followers po ni Banat Bay na alam niyo naman kami, no? Mga DDS kami. Pag, alam nung naman mga DDS pag bumanat, sagad. <laughs> Ayan, okay, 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 okay. Ayos, merong audio. <laughs> Isa mo sa akin yung link. Ano Ikaw talaga, oo. o. Mm. oh. Hmm. Kasi pag-uusapan nating malupit na malupit yung pasabog mo ng confidential pants. Ano ba na naman niya? Ang Nangyayari dyan sa confidential pants na yan. Nakala ko ba tapos na yan? Tinanggalan na si, ano, di ba? Si BP Sara. Bakit meron ka bang, oh. uh, may nadiscovery ka na... Oh, oh, oh confidential funds ng iba at uh, ito nga yeah. ang confidential funds ng uh, House of Representatives. Sige nga ho yeah. kwento mo nga Madam sas kung paano mo na-discover itong uh, kalukuhan na to. Uh, go. Well, alam, mo na, alam mo naman tayo may mga friends pa tayo. Uh with ano, with kowa, alam mo naman yung mga yan, nung panahon, kahit, kahit naman nung panahon ni PRD, nag, nag, nag ano sila ng information na, oh, ito yung mga, may mga tiwaling MME, no? Hmm. So, alam mo naman, alam mo naman, ang uh, kowa, hindi naman kasi yan pwedeng mag, hmm. ng harap-harapan, diba? ba? Kasi nga, well, it's gonna be prejudicial to them. Pero ako, may mga co-friends tayo, no? Ngayon, ito, uh, someone pointed out to me na, nakusas, ang House of Representatives, meron siyang um, item under confidential intelligence and extraordinary and miscellaneous expenses. So, yun yung main heading. Ngayon, sa ilalim nun, specifically, ang House of Representatives ay merong extraordinary. Extraordinary. ordinary expenses. Hmm. Na 1.6 billion for the year 2023. Hmm. 1.6 billion. Iba pa itong iba pa yung heavy luggage, ano? Iba pa yon. Yung heavy luggage kasi wala pang amount, eh. Ah, It's wala very pa. heavy. <laughs> It's very heavy. Hindi na natin alam kung gaano ka heavy. Pero ito kasi 1.6 billion. Iba pa iba pa to ba not sa 2 billion pesos na traveling expenses ng House of Representatives. Oh, 2 billion? Iba pa yung akala ko pareho na yun. Iba pa yung 2 billion, iba pa yung 1.6 billion. Iba pa, yon. Iba, pa rin, iba pa rin yung pambayad nila ng personal services na umabot ng 4 billion for 2023. Uh, pero linawin natin kasi may nakita akong post doon na 1.6 lang. Uh, sabihin, 1, uh, tas parang 6. Ang tingin ko parang million. Bakit hindi million, million yon? Kasi sa budgeting kasi, hmm. pinapaigusin nila yung mga digits. Ay, zero, so zero. ang denomination... Oo, ang denomination, this is in uh, 1,000 hmm. denomination. So pag ibig sabihin nun, kung ano yung figure na nandun, imumultiply mo siya by 1,000. Ah, so, kaya yung, kaya 1.6 billion. Yes, kaya nag kaya 1.6 billion kasi ano yan eh standard kasi yan na i-reduce mo yung number of digits ganyan. Hmm. So meron siyang 1.6 billion extraordinary funds. So Diba sumagot na. Alam uh, mo naman sumagot. sumagot Nakita si ko nga sumagot si Kimbo, 'di ba? Lakas loob sumagot sayo ah. <laughs> uh, uh mukhang oh, uh, uh let's identify her uh, fully. She okay. is teacher Stella Kimbo. Sino na? Sino sino? Teacher Stella Kimbo. Okay. Uh, to. Uh, ano bang sagot? Ano bang sagot ni Stella Kimbo? Hindi raw siya uh, confidential fans kasi hindi daw uh ito daw ay auditable. Is it okay. true na auditable yung 1.6 Wag mo na natin pag-usapan yung 2 billion na expenses ha sa paglipad nila. Yung 1.6 mo na tayo. Fund. Oo. Na confidential funds, sabi ni Kimbo, ito daw ay auditable. Is it true na auditable? Well, kahit naman ng confidential funds, auditable eh. Okay. Ang pinagkaiba lang ng confidential funds sa extraordinary funds ang confidential funds dapat ito ay may national security implications meaning ibig sab kaya nga siya kaya nga siya confidential kasi nga may kinalaman siya sa national security, security. halimbawa kami okay. tim gagamit, gagamitin mo siya sa surveillance gagamitin mo siya sa uh, pagtip ng mga informant, mm. ng mga kriminal or whatever uh -huh. at kung anik-anik pa Okay. Diba? Uh -uh. May kinalaman dalamang national security kaya siya confidential kasi hindi pwedeng Malaman. um sis bosesin kung kanino binigay pero na-audit siya kasi magbibigay ka ng report, magbibigay ka ng maha ang alam mo Byron, pagtiningnan mo ang guidelines ng COA hmm. sa confidential uh, confidential and intelligence funds. Aabot ito ng 33 pages. Dang report. Ka pa. Ganyang kahaba ang guidelines, ah, guidelines. ng panggamit. Okay. Yes. Ang extraordinary funds, iisa lang. Anong iisa? Iisa ang ang ripo, ang uh, guidelines. Well, hindi naman iisa pero iisa lang ang rule. Ang rule, rule ay kailangan lang ng certification ng head of agency na yung pera ay ginamit doon sa kiniklaim nila kung saan siya ginamit hindi mo kailangan magbigay ng Italy, resibo. Eh. Oh. Hindi mo kailangan magbigay ng invoice at resibo. Mm -hmm. Kailangan mo mm -hmm. lang magbigay ng resibo at invoice kung nag-exceed sa limit yung ginastos doon sa allotment. So, yung 1.6 billion, gagawa lang si Romualdez ng I certify this na ginamit sa ganito. Yun lang ang gagawin niya. Yes. So wala siyang resibo kung uh, saan ba <laughs> kumain hindi kami sa buffet, eh. walang ganon. So kahit lang, basta, I certify 1.6 billion, sakto, hindi mo pala lagpasin. Oh. Yes, kasi pag lumagpasin sa 1.6 billion, mm -hmm. kailangan na ng resibo. Abay, pa, malupit pala ito. So 1.6, so sandali, eh, di sinungaling ito si Kimbo na sinasabi niyang auditable o ano? Kasi parang yan yung pinapalag nila kay Sara eh, di ba? Oo, sinabi niya na auditable. Well, auditable siya pero wala kang ang ibibigay mo lang is certification. Kasi yung confidential funds, kailangan nito ng saan to ginamit. An, mahaba 33 pages ang guidelines ng paggamit at kailangan at kailangan, mm. ma-justify mo na ito ay for national security purposes. Ang extraordinary fund, ano, uh, Byron, kailangan mo lang sabihin na it's extraordinary. So, ganito, angal sila ng angal doon sa confidential funds ni BP, Sarah, na okay. oh, hindi nyo naman mapapaliwanan yan, walang accountability, wala lahat, di ba? Which is, mas maraming guidelines kung paano mo ito i-report sa COA. Yes. Itong ah, extraordinary, as in ang guidelines lang, pirma lang ni Romualdez. Oo, certification of head of agency. Which is si Romualdez. eh, sino head of agency ng House ng of Speed lang, House of Representatives. So isang pirma lang niya, may 1.6 billion na. Yun lang? Oo, oo, oo yun yun. Kasi, ito, alam ba, sabi ni Kimbo, no? Ah, mm. uh, marami siyang excuses eh, itong si Kimbo, no? Mm. Ewan ko, sayang yung PhD, Byron. Eh. Ano ba yan? Gra kung ganyan lang palang level ng PhD ng utak, di na ako dapat nag-PhD. Diyos ko, Mio. Sabi daw niya, for calamities daw ang 1.6 billion. Bilyo, for calamities. Eh, di dapat, tama kasi sinabi mo, dapat sa LGU. Kung for calamities. Oo, uh, kayo, di ba, nasa gobyerno kayo. Dati, di ba, alam nyo, Byron, kung gano'ng kailangan ng pera ng mga LGUs ng para sa disaster response, di ba? Naggobyerno kayo ni ka, alam nyo yan. Tsaka silang may kailangan nun. Hindi ang, ang congressman ba pagka bumabagyo, nasa karsada, tumutulong ba yun? <laughs> Parang wala naman ako nakita ang congressman na ganun. Pupunta sa kalsada, mag, uh, pupunta sa baha, mga mayor pa, posible, di ba? O talagang... kasi, kasi ayon sa batas, uh, Byron, ang may mandate ng disaster response ay mga LGU. Sila ang frontliners. Hmm. Okay. Wala doon ng Congress. Eh, pero ito, di ka ba nagtataka? Di ba ang putak ng putak dyan, eh, ito mga maka makabayan black? Makabayan black, putak ng putak sa KBP Sara Duterte. Yung ah. uh, oh. nila, di naman trabaho ni BP Sara Duterte. Yung, ano, ah, ang, um, mag, in mag ng intelligence, spy, whatsoever, hindi naman ah. trabaho. Eh bakit dito hindi sila pumuputak? Ito mga hindut hindot na ito. Baka kasi yung ginagawa kasi nila, Byron, ay kasama sa extraordinary. Magkano kayo pampatahimik doon, ano? Dalawa. Eh, baka kasi, baka kasi, syempre, no, can you imagine, meron kayong 2 billion na travel expenses may 1.6 extraordinary funds eh ang mga nag eh ang mga nag-approve niyan. Alam ito ni ano ano, alam ito ng mga dating house speaker ang oh. nag-approve niyan, house speaker. Oo nga. Kayo. Kung kung kanino kung magkano, kung magkano ka, 'di ba? O. Oh. Oh. Oy, syempre eh, 'yung extraordinary wala wala nga siya eh, wala nga siyang purpose. Kaya nga siya nilagay na extraordinary. Lucky naman. <laughs> hindi siya Parang ang naman ata nung extraordinary. Ba't hindi nalang ginawang confidential funds ng kamera uh, yun? Kasi, kasi, pag confidential fund, kailangan may national security purpose. Ayun. Ito, walang, wala talagang dahilan. Basta lang, kailangan lang namin ng extra. <laughs> yes. kailangan ko ng extra. Bakit ba? Yes okay lang, okay lang naman na may kailangan kang extra, di ba? Na parang, ano kasi, parang contingency fund yan eh, di ba? Halimbang ah. kinulang ka sa mga budget. Pero pa paano kung ako kulangin? 2 billion na nga yung travel expenses mo. Yung 4 billion personal expenses mo pa. Para namang, para namang kukulangin pa sa kanila yan, di ba? so, ngayon, meron naman talagang uh, mga contingency fund. Kulang, funds, kulang pero... pa yon <laughs> Sa laki na ng kulang pa yon Direm buhay naman 'yan. Oh, so, ngayon bakit kailangan mo ng 100 Ano nga yung extraordinary expenses? Ano yung kasi ibig sabihin extraordinary expenses, ibig sabihin wala ito dun sa mga line item. Oo, kasi di ba ganyan sa budgeting, ibali mo 'yan. Inilagay mo d'yan. Iba... Kasi Byron, pag nilagay mo d'yan, office supplies. Hmm. Ito yung amount. So, yung press yung yung pera na 'yan, lahat ng isasubmit submit mo dapat may kinalaman sa office supply. Oo. Kung saan eh, nakaalala. Eh, eh yung confidential fund, kailangan kasi yan national security. Oh, national security. So kailangan mag-justify mo na for national security yung ginagastos mo. Hmm. Eh pa, paano yung extraordinary fund? Grabe. So, eh, eto, may nag-comment nga dito, eh, sabi, napaka-pangit naman ata ng sistema natin. Kasi sila yung nag approve ng budget. Tapos meron sila. Hmm. Eh kung approval nilang sobrang laki, tulad nito, eh talagang wala tayong magagawa. Oh. Hindi, kasi nga, ba diba, sila ang nagigrill sa mga Vice President, Office of the President, oh. sa mga LGUs. O, oh, sa inyo itong ginagasas itong pera. Sa oh. ngayon sila uupo? Kaya nga. <laughs> At, yun na nga eh. So, parang nag, sila lang ang nagbibigay sa sarili nila ng 1.6 billion, ganun lang. At saka, eh, isang tao lang ang nagdideside. Correct? Eh, kasi head of agency. So hindi mo lang committee o buong entire... Ah, lupin ka. Paano mo maging speaker? <laughs> Parang gusto ko mag speaker ah. Kasi, use, kasi usually, alam mo yan, Byron, yung mga ganyang kalaki na 1.6 billion, ibinibigay yan pag dulo na. Pag, mabaw, end of End uh -huh. of the year na kasi nga parang of oh, party na kasi nga parang celebration kasi ganyan yung usually ginagastos yung extraordinary fund yung eh, mga official entertainment uh -huh. mga ganyan ganyan pero yung calamity kasi ni Kimbo malabo yan kasi sa budget mismo ng house, ng House of Representatives may line item doon donation uh -huh. at alam ko magkano lang sa donation na line item magkano 1 million ang donation lang. So yung pwedeng yung i-donate -do nila 10 oh million ka. lang. Mm. Bakit di na lang doon ilagay kung gusto la pala nila sinasabi nilang calamity funds eh no? Dapat doon na kalagay kasi, kasi nga doon na magiging auditable. Ah. <laughs> kasi pag sinabi mo <laughs> Kasi pag sinabi mong donation, 1.6 billion, kailangan yung mga papers na ipipresenta mo, may kinalaman sa kanino dinonate, oh, saan dinonate. Hmm. Ano, ano ba yung, mang, yung nangyari? Mas detalyado kasi pag gano'n eh. Eh pag extraordinary fund, certification lang so, siya. So eto, ikaw siguro, alam mo yan. So etong ganitong amount na to, etong, etong taon lang na to nangyari, yung 1.6 Well um, last year itong pinakamataas. Ito last pinaka year kasi oo, last year kasi mga 1 point uh, rs Tumaas not... siya ng 200 million this year. Ay, yeah, pa. So oo. <laughs> so nung nung nag-umpisa kasi nung 2017 syempre dapat full year 'di ba? Hmm. Nung, nung 2017 mga 900 million plus lang yan eh. Tapos tumat tumataas tuma siya, no? and i think nung pandemic tuma tumaas din siya kasi it's understandable Pan mm. may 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 pandemic na o sige parang whatever pero ngayon kasi 1.6 billion siya tapos extraordinary fund tapos nga sabi daw ko nila for calamity eh, kung calamity may donation may donation na line item dapat yun doon yun na lang nilagay yan para sigurado talaga sa donation mapupunta bakit si Kimbo ang, ang uh, parang tagapagtanggol ni ano ni Romualdez? Kasi siya 'di ba ang house chairman ng appropriation? Hindi ba si Zaldico? Hindi ba si Sa Ano ba si ano ba? Ano bang posisyon position hindi, ni hindi ni Kimbo? Hindi ko alam Kimbo. Mo, anong position niya eh. Ewan mo, natin nga. Ano ang position niya? <laughs> alam mo nang kung ang position. <laughs> So, kunwari, ako si Romualdez, pwede kong bigyan si Kimbo ng malaking ano, extraordinary budget na wala makakaalam, 'di ba? Pwede lang nilang sabihin o oh, ginamit ni namin ito sa calamity. <laughs> ah. Tanong natin si Kimbo, magkano bang calamity sa lugar nila? May calamity ka sa lugar nila? So, nirereklaim, sabi nga, grabe, 125 million lang yung KBP, laki ng question eto 1.6 billion. Yun ang sabi dito sa isang comment. Grabe, no? Uh, so, so Sa finance, so, uh, ata yun, si Kimbo, sabi. Ah, siya ang chair ng finance? Ata. Oo, yun ang sabi nitong isa. Sabi naman isa, ang posisyon ni Kimbo kasabuat. Ito mga nanonood dito, mga masasama rin ng ugali eh. Uh, ang sama ng mga ugali ng mga nanonood Vice sinyo, Chairman yun. si Kimbo. Alam ko kasi si Zaldi ko ang, ano eh, ang appropriation eh. Chairman ng appropriation eh. E ba ito... e baka, baka, naman, kasi merong ano, merong pangarap si Kimbo. Ah, actually, no baka... si, si, Kimbo una pinagtatanggol niya pa yung confidential pan ni ano, hindi eh, BP Tapos biglang oh. nagbago. Ewan ko, parang pinitik. Ang, ang, ang ano kasi niyan, yung confidential fund kasi niyan, magulo rin Di ba ano yan, 2022 daw na confidential fund yung binibusisi nila. Uh -uh. So, ang ano kasi niyan, ang Office of the President, yung nag-transfer ng pera sa Office of the Vice President. Hmm. Tapos, nakalagay dun sa COA report ng OVP, ang reason pala niyang pag-transfer na yan is for the safe implementation of good governance project and para daw sa mga representations na gagawin ng Office of the Vice President as instructed by the President. Mm. So, ibig sabihin yung Presidente yung may uh, ang nag approve niyan uh -oh. and then, ibinigay nila yung pera mid-December. So, eh, kailangan sa gobyerno, kailangan gastusin mo yan within the year, eh. Uh -huh. Eh, ano ilang-ilang araw na lang yung within the year noon. Uh -huh. Eh, di 11 days. Okay. Eh hindi kaya si yun? 'yon. Kada Hindi kaya, may... kaya si yun? tapos para pag-usapan ngayon at matanggalan ng budget si BP. Hindi ganito lang 'yan, no. I think sina I think Sinaja, no? Or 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 eh kasi naman, bakit mo i-bring up na yun tapos makikipagsabwatan ka pa sa makabayan? Eh noong 2022 election, yung sinuporta mo si Isko, dyan tinitira, di ba? Nakakampi daw makabayan. Nga, si, eh. Lenny rin, dyan, dyan, si Lenny rin dyan tinitira, kakampi ang makabayan. Oo. Pero ngayon, kakampi na nila yung makabayan. <laughs> si, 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 makabayan niya, ang tagapagsalita nila ngayon eh. Hindi, alam Oo. mo, actually, naisip ko yan. Yan yung time na in-interview ko si PRRD. May nabanggit si Pera Hardy dyan eh. Tapos all, all along, we thought na eh, ano yun. Si, si, Lenny. Oo, si Lenny. Kaya tuloy na Mukhang ibang iba ata ang nangyayari. Anyway, ah uh, mm. pwede daw bang, kasi may nagtatanong dito, kasi sagutin mo, alam mo naman to, pwede bang uh, matanggal ang Speaker of the House? Posible pa kaya? Ito na lang siguro. Alam naman natin pwede, di ba? Yung, yung uh, vote of confidence sa kanya ng mga kasamahan niya. Sa tingin mo, in this coming days, future, matatanggal si... Hindi, kasi, kasi kung matatanggal siya, hindi eh, wala na rin silang extraordinary. <laughs> eh, sa tingin mo, nagsishare si, ano, si Romualdez. Kasi hindi yun ang balita ko. Ang balita ko, hindi, siya, hindi daw shareable to mga, mga fans na ito. Oo. Oh, Totoo, may mga nakakausap ako mga congressman. Sobrang nga daw ngayon kung sino lang yung talagang kasama. Kasi kagawian na daw yan sa kamera na kahit okay. kalabang ka, sinisheran ka para at least, alam mo yon hindi ka ma-vote out. Oh. Para hindi naman masama masama sa ano oh. masama yung loob, 'di ba? Ganyan. Eh ngayon daw sobrang hindi daw maraming hindi nakikinabang. Eh, sabi ko nga eh posible kaya sa tingin mo, misas na ano ito? na matanggal itong speaker natin may possibility kaya Well um ang possibility naman ano naman to no, from zero to 100 so <laughs> there might be a possibility no kung kung ayaw sa kanya ng mga tao lalo na kung halimbawa ang ang pondo ay kinakamkam lang ng iilan <laughs> Oo nga nako hindi e, ito diba? sige ah uh, maraming theory kung bakit ganyan. Bakit masyado atang nag-iipon. ba? Diba? May theory ng ganyan eh. Na nag-iipon, kaya may mga heavy luggage dyan. Kaya, tapos ngayon, inilabas na mo itong uh, 1.6. Sa tingin mo may habol? Sinong may habol? Si Tambaluslos. <laughs> Itong si... Hindi, diretsuhan na. si Romualde, sa tingin mo may habol to kay Bipisara Sara sa 2028. Hindi ba nga? Kaya nga ayaw nilang bitawa na ang, ang smartmatic. Pero, pero, kaya nga, uh, Byron, kailangan nilang sirain si Bipisara Sara kasi masyadong mataas eh. Uh -uh, para... So, kailangan mo siyang ibaba para kumandaya ka justified na, okay, pero naalala, naalala, mo yung kay PRRD? Oo. Uh -huh. 2016, di ba? Ang ang usap-usapan nun, dinaya si PRRD uh -huh. ng 6 million. ilang milyon. Uh -huh. Di ba? Dapat 21 million yung votes ni PRRD noon. Ngayon, um, dapat itataas pa nila si Mar. Kaso, it's unbelievable. Na. Hindi na kaya. Kasi yung pasyado ng, pasyado ng mataas si, si si ano PRRD eh ang maganda kasi kay PRRD noon hindi naman siya katulad ni BP Sara nag vice president muna ang dami ang haba ng panahon para masira mo siya di ba eh dumating si PRRD huli na like a surprise oh huli na lahat bigla surprise attack si ano eh hindi nila inaexpect inaexpect si PRRD kasi ang layo niya oh tapos tapos si PRD pa wala pa isya, wala pa siyang ginawa nung elect nung kampanya noon kundi siraan niya nang siraan yung sarili niya. So parang alam mo yun. Parang wala to, hindi to mananalo, parang ganoon. Parang tinitake siyang joke noon, di ba? Uh. Oo, saka saka sinisiraan niya yung sarili niya, di ba? Siya yung nagsasabi na rin. Ano nga ako eh, ako nagsabi noon na sana mayor mauna. Siya na rin yung naglalabas na kung ano man yung ba pwede niyang baho, di ba? So yung mga kalaban niya, o oh, pagpiestahan niyo yung mga pinagsasabi ko, eh, ako na nagsabi niya eh. So, ibig sabihin, wala siyang tinatago. Ito ngayon, ito ngayon, di ba, ang tinitira ngayon, confidential fan ni Sarah, confidential fan nung DepEd siya, pati confidential fan nung Davao City. Oo etya. nga, eh, hinukay yun, ano? As in, ang lupit nun. Sabi ko, bakit na, napasok dito yun? Eh, lahat, kaya nga ako nagtataka, kasi nung, pinan, nung binabasa ko yung mga, mga post mo, Reklamo ng reklamo makabayan black noon eh, di ba? Hanggang doon sa confidential funds ni BP Sara nung mayor siya. Tapos ngayon parang nawala, naglahong parang bula. kasi nga, kasi di ba, yung yung makabayan, galit yan kay BP Sara. Hmm. Kasi nga diyan sa Davao City, meron diyang ano, um barangay na puro NPA. Hmm. Yung Pakibato, yung distrito ng Pakibato. Eh, si PRRD nun, medyo malambot pa yung puso ni PRRD. And nung pagdating kay VP Sara, pinaraid niya yung... Ah, yung lugar? Yung, yung lugar! Pinaraid niya, na yung na na... Alam mo naman si VP oh. Sara, no, mas mainitin ang ulo nito kaysa kay PRRD, no? So, pinaraid niya yung pakibato. So, ngayon, naubos yung... Sap ya, naubos yung... Pakibato, kaya galit yan kay... Di ba nga si, hmm. si Inday Sara yung Ayaw ng peace talks. Ito, ngunti pa dito si PRRD. Gusto pa kahit papalo ng peace talks. Eh si BP Sara, mat matigas ang ulo. Ayaw ko ng peace talks. Hindi siya applicable dito sa Dabao. Di ba kaya siya yan, no? Pero eto, uh, di, sa tingin mo talaga, binibinay etong si si BP Sara, di ba? Sa tingin mo ba, binibinay. nagiging effective o mas lalong nakaka-gain siya ng support? I think, uh, I think naman, um, I think it's it's going to be magiging net ano siya eh <laughs> wala wala siyang hindi siya ganun kalaki yung effect na na, na mangyayari about confidential uh, funds kasi nga yung kay Binay kasi meron ka talagang diretsahan na ay binili ito ng 2 billion worth na ano to yung bahay sa Batangas Bayan. Yung, may mga ganun-ganun sila, di ba, na mga eksena, merong malaking bahay, may malaking ganito, may may ganyan. Eh, yung mga pinabato naman nila kay Bipi kay BP Sara, saka kina, kina, sa mga Duterte, nung panahon pa ni Duterte yung binabato eh. Alam na natin yan lahat eh. Yung, oh. yung, yung mga usapin ng ghost employees daw, yung mga ganyan. For six years na nilang nila ginagawa, na nal eh si Bipi Sara nakapag 32 million pa rin. Mm -hmm. So, so parang, inuulit lang nila yung kanilang eksena noon. Di ba parang parang kay PRD, di ba? Yung mga binabatong paninira ni kay PRD nung naging presidente siya. Nang binabato na yun sa kanya, nung no, mayor pa siya. O, hindi naman nagkaroon ng effect. So, I think, um, lang ito sa kanila, eh, yung ginagawa nila. Mukha nga eh. Ito nga confidential funds na... Pero although, ah, mukhang mainit din ang dugo nila sa'yo kasi may nagsabi nga dito uh, sabi, eh, sabi fake news daw si Ma'am Sa, sabi nung si ano, uh, nagsabi. Ewan ko kung nakita mo na yon di ko pa nakikita yun eh, Na, Sino yun? Eh? Uh, itong mga congressman na fake si news. B Oo. Well, well, kung kung fake news ako, edi iditali na na lang kung saan ginastos si yung 1.6 billion na na extraordinary funds niyo. Oo nga. ba ang ano, ang tuition fee sa London? sa UK, mura lang siguro yun. Ano? Ay, uh, ano, wala, pa. Oy, siya. hoy sa ano naman sa budget naman ng Kongreso, meron naman dong scholarship. Kanya. <laughs> Iba pa 'yon. <laughs> Iba pa yung scholarship, ang bihira naman yan. Kahit scholarship pa, ah. o. Oh. Tsaka hindi pwede so, i-question nyo kung sino yung papa-scholar nila ng ganun, ano? Hindi mo pwedeng... Yes, scholar na ano, ng, kong, congressman. I don't know. Ah, sa law, alam mo, ang, loan ang UK, yan ang pinakamahal na tuition fee sa Europe. Hmm. Hindi nga. pa <laughs> pati siguro yung tirahan dyan, ano? <laughs> Hello, alam mo ba kung magkano, magkano ang palita ng peso to pounds? Grabe, pambira. One is ang dati one, one is to 100 nga yan. Eh. Pero hindi, mababa naman siguro sa 1.6 billion, kayang-kaya yun. Eh. <laughs> ang 1.6 million, billion. kaya naman kasi De, ang, billion. ang, one, oh. ang, ang one year kasi sa London ay sa UK is 20 pag international students ka, tuition fee pa lang is about 21 million, 21,000 pounds. Wow, grabe no. Ang <laughs> Kakaiba pala talaga ng ano. etong uh, kasi hindi dami nagtatanong sa mga kaibigan mo. Sabi ko, pasensya na ho, wala na hong kantok. aton ako na ho ang... Mas pogi naman ako doon kahit pa paano. Konti naman, lumamang naman ako ng uh, lakad doon. Kahit pa paano. Ha? Huh? Anyway, eh <laughs> meron ka bang tinatanong din ng iba, meron ka bang uh, hawak na ebidensya uh, yung bang nilabas mo ay eh, public record. Ano ba yung public public record po siya kasi nasa DBM po siya na website. Makikita niyo naman po yan, tingnan niyo po yung 2022 GAA at uh, 2023 GAA. Okay. So yung sinasabi mong uh, extra fund na yon nakasulat yan, dokumentado yan sa DBM website yes, pag tinignan niyo yung budget for 2023, pero hindi pa natin alam kung magkano extraordinary funds nila for 2024, ha? Ay, iba pa yun. Ito, ah, itong 2023 lang yun. Yes. Eh, ang ginagawa ngayon, di ba yung 2024? Oo. sa so magkano ba yung kanila extraordinary fund for 2024? eh 1.4 noong 2022. Di ba? 1.4 billion. Ngayon, 1.6 uh -oh. billion. 1.6. Uh Oo. -oh. Mukhang mukhang aabot to ng ano ha, 2 billion na bago ma matapos, ba? So, point. Kaya magpanalo nun. <laughs> <laughs> mukhang kaya magpanalo nun kung talagang ano, laki nun na 1.6, 1.4 o di 3. ah, yeah, uh, kaya, 3 kaya. Na yun. Kasi magkano, <laughs> 'di ba magkano lang daw yung bribery sa Smartmatic? 'Di ba may kaso ngayon si Andy Bautista sa ano? Oo nga. Sa yun? Pero yung Sayu, eh. kaso ba ni Bautista, Smartmatic ang kasama niya sa kasuhan doon? Yes. Na alam mo alam mo please. na demandari. Alam mo, Smartmatic. Please. Hindi. Si I I believe kasama Smartmatic sa respondents. Kasi nga ang ang ano niyan is ang kaso kasi niya money laundering. Uh -oh. <laughs> so so ngayon ang pinagbasihan nila is yung statement ni Patricia. Remember, Patricia Bautista, oh, tayo yung nagbibigay niya. ng platform oh. ni Mon. Dahil ayaw siyang interviewin, di ba, ng, uh -oh. ng, ng mainstream media noon, di ba? Tapos ngayon, nakasuot based on, on whatever she said, and documents she presented, nakasuhan na ngayon si Bautista sa US. Ang tanong, Byron, uh -huh. <laughs> bakit yung, bakit yung, bakit yung tauan, si Bautista lang yung masasabit? Ba't hindi si Marojas? Ba't hindi kasama si Lenny? Hindi. Eh kasi daya lang naman. Isa sa... hindi, parang ganun, di ba? Yung paglo lang naman, eh si... Pero alam mo, yun ang parang masarap na kaso, no? Money laundry, no? Ibig sabihin, marami Oo. kang pera, no? Yung naglalaba ka Oo, ng pera. Oo, nakabirang buhay yan, ano? Oo, kasi ang balita ko, kasi yung iba kasi dyan, baka may diplomatic passport. So, nagdadala ito ng mga mga pero, salapi. Alam mo naman, pag diplomatic passport, hindi ito... Pero yung diplomatic passport lang, ano, yung official. Pagka ampon, may diplomatic passport ba? <laughs> Parang wala naman ata pag ampon. Everything, sabi nga nila is everything is possible. <laughs> Hindi, sa bagay, utos lang naman yun sa DFA. Sasabihin lang, bigyan nyo to ng mamulang-mulang passport. o, oh, e, paano, paano kung bigyan lang ng posisyon ng kuning-kuning, halimbawa, special envoy? Hindi mo kailang i-announce yung mga ganyan. Meron nga ako kilala, special envoy sa China, pero asama sa mga smugglers. Tapos may nagtatanong tuloy dito, kamusta naman yung Maharlika's fan? Hindi, ako, actually, nung nabasa ko yung Maharlika, sana... May pera naman pala tayo talaga. Ang laki ng pera natin ano ng uh, bansang Pilipinas. Bakit hindi na lang, hindi na lang 'yun ang gamitin na talaga para bumaba ang presyo? Kasi 'yan naman ang usapin ng mga Pilipino ngayon eh. Yung presyo, 'di ba? Inflation. O yung inflation, hmm. na, yung iba, ano mo? kailang namin sa confidential? Ano mo? kailang namin sa intelligence funds? Ang kailangan namin bumaba ang presyo para sa pagkain namin. Posible ba? ba? Hindi, posible ba yon na ah, tanggalin din yung funds nito mga to? Ilipat na lang sa pangtulong sa mga Pilipino? Kaya bang ganun, ganun yun yun? Pwede, na, pwede naman. Pwede naman pwede naman kasi siyang tanggalin tapos ilagay na lang siya sa mga sa, uh, sa, sa totoo talagang may kinalaman sa pagpapaunlad ng bansa. Kasi wala namang kinalaman sa development ng bansa yung 1.6 billion na extraordinary fund. Kasi Una, hindi siya for national security. Kasi kung for national security siya, confidential fund siya. Uh -huh. So para sa yung extraordinary fund? Sabi ni Kimbo, calamity. Los-los din los, mo. Kung, kung, for... Grabe, <laughs> for, no? For calamity. <laughs> hindi na siya. tayo. Oh, sana nag-MMDA na. In... MMDA ba siya? <laughs> Bakit hindi nalang binigay sa si MMDA? Hindi ako, ah, honest. Ah, kasi dati, Kakilala ko yung mga chairman doon sa MMDA, yung panahon ni PRRD, at saka talagang kulang ang sahod ng mga MMDA. So bakit di na lang doon ilagay kung talagang for calamity fund, yung 1.6 billion na yun? Ano to? Tinatarantado tayo ni Kimbo? Kasi di ba, ang calamity, ang, kala, ang MMDA, isa sa mga trabaho nila yan, di ba? Yung disaster response, di ba? Di ba? Oo, oo, kaya so, Kung calamity fund yan, sana ano na lang nila yan, Denonate, uh, ibin, uh, inil, in realign na lang nila yan sa flood control. Oh, flood control. <laughs> Ang nakuweting na flood control yan. <laughs> yan nga, nagkakaubo siya, eh. di, oh. Sabi nitong isa, eh, si, ano, babati ito si, si Boss Dada, at si, ano, si Jojo, nang dito mga vlogger din na grabe sa nung nakita ko actually sa kanila ko nga nakikita yung ano yung binabalita nila yung post mo hindi ko alam ba't di nag appear sa akin post mo ba't ganun eh, kasi hindi nga ko ako, friend. ano <laughs> nga ako tuta naka naka ano ko naka um so, naka restrict ako hindi ako nag appear sa mga news feed ng maraming tao sinasadya ko pa eh oy mga kababayan baka naman pwedeng i-follow ninyo mag-subscribe kayo personal page na lang ha, tapos nakita ko doon, wala kang Twitter. Bakit? May fake account ka ba doon? May nag-fake sa'yo doon? May mga may gumagawa ng fake account. Oh. Tapos ang, ang ano kasi niyan, Byron, hmm. halimbawa, um, halimbawa, marami kasi new, mga bago ngayong panahon na to, no? halimbawa, can you imagine, administration, hmm. gustong, gustong i-demanda si Byron, mga oh, bloggers. Huh? <laughs> Napanood mo yon? Napaka-abnormal nitong, uh, ewan ko, anong nasa trip nila. Hindi, kasi alam mo, walang trabaho yung mga nagbebenta ng suka sa kanila eh. Yung mga nautusan magbenta ng suka, yung mga ensimada vlogger, wala eh, kasi walang utak eh. Kaya tuloy, Actually, gusto kaming makulong. Byron, Nev, kahit isang vlogger, walang dinimanda ang Duterte administration. Oo oh, nga eh. Or walang takot na ididimanda. Okay? Diba? ba? Oh. Ang dinimanda pa nga, ang dinimanda Ayaw. pa nga, vlog, vlog, vlog. Ah. Kayo pa ang dinimanda. Vlogger, <laughs> ang mga vlogger ng DDS ang dinimanda noon, di ba? Hmm. Halimbawa, si, si RJ, nung, nung vlogger, nung DDS pa siya, si, si RJ, dinimanda siya ni Trillanes. Dima, dinimanda diba, kami ni Jover. Ako, ah, nakipagseta lang sa akin si Jover. Pero walang wala mga vloggers noon na tinugis at idinibanda ng ng e, DO... Meron ka bang kilala? Sino bang DOJ nung panahon ni PRD? Si Minardo Gibara. Oo. Oh. Si Maynard. Oo. Oh, oh. May narinig ka ba ginawang ganyan ni Maynard? Wala. Tahimik 'yun eh at saka ano 'yun, very professional. Iba itong isa parang nakainom eh. <laughs> Nagulat na nga lang ako. Alam mo ba 'yun pala noon? Ah. Kay Marlika. Kay ka ba binanon? Sa... Uh. <laughs> Sabi ni Marlika, ay nako ha, hindi ko kasundo itong ibang mga vloggers dito, no? Pero, bakit naman ito inidemanda. Hindi, <laughs> hindi, alam mo, mag para magkaroon ng trabaho yung mga vloggers nila. Kasi, ewan ko nga, ang layo talaga Ito, hindi naman sa pang ano ha. Ang layo ng DDS vlogger at saka ng mga, itong, itong vlogger na insimada vlogger na ngayon. Parang hindi ko alam kung saan pinulot itong mga ito. <laughs> at least kaya Walang, ko dati mga abogado actually ang pinakabarubal lang ako hindi naman ako vlogger pa at that time kayo matatalino mga DDS vlogger nun eh saka, saka yung mga DDS vlogger nun bakit yung administration pinupo na oh, tsaka ano kayo walang walang kum, kumukumpas sa inyo nun eh kaya kanya-kanya kanya tayo to. Eh, kaya nga nagkaaway, di ba? Kaya nga oh. nagkaaway nga tayo. Kanya-kanya <laughs> tayo nun eh. Walang kumukumpas nun eh. Ewan ko ba ito si PRRD, parang ayaw niyang ganun, ano? Yung kumukumpas. Wala, wala talaga. Ayaw, wala siyang pakialam. So, ang ang ano niya, well, may gustong magtakumpas nun. Ngayon, nakahanap na siyang kumukumpas sa kanya. Ah, oo. Yung naningin ng 300,000 a month. Alam mo ba yun? Hindi mo alam yun? Hindi ko na sasabihin kung kanino niya siningil. <laughs> Nagalit yun. Alam mo yung siningil niya, sobrang natawa kasi hindi talaga nagbibigay yung mga yun eh. Hindi, hindi yun. As in, siguro, tulong, tulong. Or may tutulungan kang papatulong ka, yun, tutulungan. Pero yung singilin hindi, mo ng 300... Kasi naman, may pondo, may pondo naman kasi doon para sa mga ano, yung nangangailangan ng healthcare. Oo. Meron naman kasi pondo talaga doon. Oo nga, kaya nga sabi namin, yun na lang ang pwede, 'di ba? Doon ka na lang humingi ng tulong. Pero yung maningil ka ng 300,000, sabi. Hindi, ngayon siguro malaki na ang presyo nun. Pero wala na siguro. Yun. Well, mas malaki, mas malaki na siguro ngayon kasi noon hindi naman ganyan kalaki ang kanyang Oo. Pero ngayon siguro ang... bigyan mo lang ng Alfonso yung mga vlogger ngayon. Nila, ha? kasi wala ka namang ilan lang nanonood doon. <laughs> mga, alpon mga Alfonso vlogger nila, baka bigyan mo lang ng konti yun. Wala na. Siguro, okay na yung mga yun. Kita mo viral na, can you ever imagine, noon, halimbawa, nung, uh. nung ano pa, panong pa ni PRD, na-imagine mo ba na one day makikita mo si Maharli kang ganyan? Oo nga. Ay, grabe yon ano? Oo, oo, oo. Actually, pinanunod ko nga siya. Hindi, to, to honestly, ha? pinanunod ko siya minsan kasi nakikita ko talaga yung banan niya. Sabi ko, Alayo nito. An? Talagang ano, no? Ganun siya. May, ano? may, hugot eh. May hugot eh. Ako kasi nung una, sabi ko, ano nangyayari kay Maharlika? Kasi nga, of all bloggers, hmm. <laughs> ni BBM, si Maharlika lang, saka yung bagong lipunan, yung dalawang yon talagang hindi ko na-imagine na magiging ganito. <laughs> magiging talagang, antay, ano? Parang never... Kasi Byron, Diyos ko, panahon pa ni Pinoy, kulang na nga lang, halikan nila at sambahin at dilaan ang paaning ng mga Marcoses at oh. BBM. At saka dati, ano yan, uh, wala pa si PRRD Marcos na sila Yan ang talaga mga loyalista. Itong... And, uh, yan, ang, totoong loyalista. Oo. At sa sobrang, sa sobrang loyalista ng mga yan, inaaway pa, niyan, pa nila tayo dati. kasi sabi nila, ba diba, mga kahitano kasi yan, mga kahitano. <laughs> <laughs> Oo nga. Ay, ay ka, inang ha. Alam mo, alam mo naman yan, pwede tayo magbardugo ng dalawa. Sa kasi, si, si, Roy, no? Kaya sabi ko, ako comment minsan sa page ko, si Roy sabi ko, ano, my God, Roy, sayang, sayang yung pinagpagura ninyo. Kasi, kasi ganun talaga sila ka-dedicated noon. Lahat, inaawit talaga nila yung mga, ano, makikita lang nila na kahit kaunting pagiging anti-Marcos. <laughs> Natawa ako doon sa kayatano mo. Pumirang buha yan. Eh, mas parang, mas parang pro kayatano pa sila ngayon eh. joke lang tapos. ha, joke lang, joke. <laughs> hindi, hindi tapos ngayon, sabi ko talaga, alam mo sabi ko, sabi ko yan kay Inang, kay malika kay Roy, kayong dalawa lang talaga hindi ko in-expect. Kaya nga, mabigat to. At hindi ko mabigat <laughs> rin, <laughs> ito. Hindi ko rin na-expect si Glenn kasi nakasama hindi. namin yung si Lenchong. eh. Talagang pinaglaban niya si ano, si PBBM nun. Ito, Byron, diba, tayo, in noon. Ay to Byron na, 'di ba? Magkakasama tayong in-invite no ni Franco Mabanta 2017, November 2 sa uh, November 2017 para mag-dinner doon sa Forbes Park. Hmm. Ano yung pinakausap sa atin? 'Di ba nagumingi sila ng tulong about doon sa protest-protest uh, nila kay Lenny kasi hindi sila kinakausap ng media. Mainstream media. Uh. Tapos -huh. <laughs> ngayon, Ewan ko ba? Pero ano, walang, wala namang lumalapit sa'yo na para sabihin na, uy, medyo ano ka na, ha? sumusobra ka na. Ha? Baka namang... Kaya nga, umalis, na. kaya nga umalis na ako ng Pilipinas. <laughs> Daya mo eh. Ano ang mo dyan? Student ka ba dyan o nagtuturo? student. Ay, speaking of nagtuturo, nabanggit mo yung nagtuturo, ah. Bakit? Imagine, I just discovered today na ah. na ang isa sa mga nagtuturo dito sa university na ito, na, kasi alam ang mga universities ka dito sa China, they are public the state universities, no? So, they're funded by the government. <laughs> anak ng isang super anti-China Sino? Ay, nagtuturo dito. Anak ng... Sino yan? Sino? Anak ng... <laughs> Hindi ko pwede sabihin, baka makikot ako dito sa university, no? politiko? Bawal... Politiko? Itago na lang natin siya sa codename na Punong Mahogany. Eh. Ang <laughs> oh. Talaga? Kaya sabi ko, ano Grabe, na parang, sabi ko, in fairness ha, na grabe. Kaya imagine na, may Diyos, <laughs> may <Mayroon>. nila <laughs> Pero talaga, ikaw kasi ayaw mo maniwala eh. <laughs> Kita mo nilagay uh, ako sa same university? Pero hindi, don't tell me, teacher to... mo siya talaga. Hindi naman, hindi mo naman siya teacher. Hindi, <laughs> mo siya professor. Teacher, teacher, siya ng, is teacher siya ng isang Pilipino dito. <laughs> Ano yun? Sinisiraan niya China habang nandyan? <laughs> Hindi nga. So parang nagulat nga siya kasi nga yung Pilipino na, na nag-aaral din dito. Sabi niya sa akin, Sas, may sasabihin ako sa iyo. Ano? Nagulat nga ako kasi nakita ko yung isang teacher, professor, ang apelido ay Kapilido ni Punong Mahogany. Hmm. O tapos sabi ko naman, ano naman ngayon? Tinanong ko siya. <laughs> ano mo si Punong Mahogany? Eh. Tatay niya si Punong Mahogany. Tinanong mo talaga, personal? Tinanong na, nga no, Pilipino. Kaya nga, tinanong na Pilipino? So, umamin oh, talaga. Oh, <laughs> Pambira yun. Inamin. hindi kasi dito... Kasi dito kasi ang hindi kasi nakapublic naka-public yung roster ng faculty eh. Uh -huh. So parang pag pag, pag, pag ganyan kasi yung profession, para they take it uh, it's a very respected profession so hindi hindi Indian ah. yan hindi yan nakabalandra naka diyan so ganun ang ano eksena buti inamin niya no ano oo inamin niya pero pero naman kasi in fairness hindi naman daw kasi siya kumokomment sa politika <laughs> tungkol do sa ano anong tinuturo niya nine dash line? Uh, ano siya Um, ang program kasi ng Pilipino na yon ay MBA. So business ad business, business, administration so, uh, yung, yung politics. Walang politics, business lang. Ah, okay, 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 okay. Lupeta. <laughs> anyway, oh. ah, Okay. Ah, okay. May sinabi na si Boss Dada, ewan ko kung yung tama yon. <laughs> Naku, boss dada, baka ma na naman kayo yan. Oo oh, nga, boss dada! Patong-patong na itong demanda natin, ha. Tama na. Ano ro Sandali, ano ro kaso nyo? Contempt of court, indirect. Uh, kasi daw, ito isa dahilan niya, ha, doon sa kanyang speech, dapat daw hinuli namin bilang citizen arrest or ganon. Sabi ko, paano namin uhuliin sa Zoom? ni namin, papalabasin namin. <laughs> dapat daw hinuli namin sa <laughs> Zoom yung interview. Oo, oh, oh, Zoom lang ni namin in interview. Hindi naman magpap, hindi nga nakabuk, hindi nga naka ano eh, yung mukha niya nakatakip talaga eh. Boses lang niya yung nahalos naririnig talaga ng tao. Pero syempre, ka boses naman niya. Pero very ano sila, nagpasend nagpa-send lang ng link. Yung, walang ano kasi hindi mo naman matatawagan 'yun eh. Kahit noon pa, hindi talaga siya mako-contact, mahirap makontact to, mukhang taga-bundok talaga to. <laughs> Si Bantag eh, talagang tagong-tago yan eh. eh. Hindi ko alam kung asan siya. Yun ang ano doon eh. Dapat daw, inaresto namin. Sa loob, loob ko, hindi nyo nga ma maaresto. Bako ako pa paaresto <laughs> nyo? Tamad nyo naman. Paano nga arestoy? Ewan ko nga ano na ko. Paano nga arestoyin nyo? Hindi kayo mag-aresto. Bakit ako? Ba't itrabaho nyo? Gusto nyo gaw gawin ko? Alam mo, alam mo bagad na yung pagtatanggol sa inyo ni Maharlika. Ha? Pasalamatan okay. si Maharlika. Then, alam mo, thankful naman ako kay Maharlika. Actually, nagpasalamat naman ako. <laughs> alam mo, sabi niya, bakit pa, paano nila uhulihin? Eh, kayo nga, nag-interview nga kayo ng mga kriminal sa loob na. At yung... tsaka, alam mo ba, even before, panahon nila gringo, lahat yan, ini-interview. Lahat ng naging rebelde nung panahon ni Cory, ini-interview ng media. At actually, may nagkwento sa akin, hindi ko nalang sasabihin, isang reporter, na iniipit din sila ng gobyerno noon pero hindi yung nagsasucceed sa court kasi meron talagang kalayaan eh na mag-interview yeah. nila although laging nananakot dati at that time kinatakot din daw media pag sila sila gringo noon time na yun well well ang ano ang ano kasi niyan is um bakit eh, eh di ba nga yung yung BBC nga, di ba yung inaway ko na BBC, nagalit ako kasi nga mm -hmm. nang i-interview sila ng ano to, nang nagtatagong hired killer. Oo. Uh -uh. Ayun ah, sa ano? Yung pinipangitin? Naalala Oo, inaway mo? <laughs> <laughs> Ewan <Yeah. laughs> ko kung naalala ng mga kababayan natin, yung sinama ni Moca, toots ng away. <laughs> <laughs> di naalala mo yung sabi oh. yung ano? <laughs> pinagalo ko. Eh, nakapag-interview nga kayo na hired killer, tapos hindi kayo, hindi kayo makapag-interview ng, ano, official ng gobyerno ng Pilipinas. <laughs> Oo nga, naalala ko yun. Ayun na, eh, Ewan ko, con contempt of court daw ang sabi sa amin, eh. eh pero wala naman. Actually, lahat ng tinan tinanong kong abogado, wala, eh. Kasi ang contempt hindi of, contempt of court, court ang nagsasabi niyan. Kaya nga niya kinukontempe kasi nga may ginawa kang kabastusan, whether direct or indirect. Pero court ang nagsasabi niyan. Ang pwede lang gawin ng DOJ, manifestation, it's not really magsampa. Magmamanifest lang sila. So, court siya? Ah, uh, so mag-ano siya na eh? Kasabi lang A, niya, o ano oh, ito, bastos to mga to, in-interview yung ano, ganun lang. Pero hindi naman demanda ang tawag doon. Eh, bakit si ano, bakit si Tevez ini-interview rin naman to ng media? Eh, ganun talaga eh. Kaya nga, actually, ako nananawagan nga ako. Lagi ko sa live kaya, nananawagan ako na ma-interview si Tevez eh. Para mas lalo. <laughs> Umikot ang point nila. <laughs> di ba may, may, may media na in-interview si Tevez? Hindi ko siya, hindi ako like napasama that. dun eh. Hindi nga ako, ano, kasi, hindi ko naman ako contact. Kasi umaga ata sila nun eh. Hindi ko alam mga vloggers. Di ba may mga vloggers na nag-interview? Eh, bakit hindi nila i-demanda yung mga vloggers na nag-interview kay Tebes? May nagri-ring eh. Oh, pakisabi kay to mahimik na siya. Bigyan ko na lang siya ng... 2 million. Michelinus. Di ba yun yung, di ba yun yung chismis, Di ba yung chismis sa akin sa so Love the Philippines? Ha, 2 million? Di mo tinanggap. Ah, tinangga? Ang, Sabi, ang sabi, ang sabi, ang sabi nila, nag, nag, nagdidemand, ang sabi nila, nagdidemand daw ako ng 2 million para manahimik ako. Sabi ko, gago ba kayo? Kayong lumapit sa akin, nag-offer kayo ng 2 million para iburahin ko yung mga posts. Ay, may nag-alok sa'yo. Yes. Bag, ano yan eh, bago siya na-pick up ng international media. Bigyan ka, ka, naman ng clue. Sino <laughs> nag-alok sa'yo? Hindi, ano kasi siya eh, um, hindi kasi siya, hindi direct ang yung, of, yung mga officials ang nag-ano. Merong intermediary. Kaya na ako, noon, Byron, mm -hmm. sabi ko, ginagago, ano, mga gago talaga to. So, ako naman, parang wala lang sa akin yun. Tapos biglang lumabas yung gano'ng chismes. O ngayon, nung sila yung naglabas ng gano'ng chismes, sabi ko, alam ko na kung sino kayo nag-offer. Oh. Wait, wait lang nga. Wait ha. Mukhang importante ito eh. Sinabi ko ng live tayo eh. Eh, mukhang gustong pumasok. <laughs> wait lang ha. Tatanong ko lang. In uh, isang good... Uh, nasa media. Okay. okay. Ipapapasukin mo sa Zoom? Hindi, hindi, hindi. Pinatay ko, pinatay ko. Sabi like. Anyway, no. oh. so, si, so, sino yung nag-alok sa'yo ng 2, bil 2 billion? Ay, 2 million. Ang What? ano kasi niyan is, um, uh, uh, mga, mga sa admin. What? Ngayon, nung, nung, kaya ko nalaman na ngayon na sa admin, kasi nga, diba meron silang anonymous vlog. Bilang lumabas yung Exactong amount, 2 million. Sabi raw, nangihingi daw ako. Sabi ko, gago ba kayo? Nag-offer <laughs> nag, -di -di nag -offer So mayon alam ko na kung sino yung... Anonymous. Kung sino yung... Kung sino talaga yung, yung, yung official talaga. Eh kasi nga ba diba, ano naman yan, eh? dinadaan naman yan ng mga layer, layer, layerings. Estudyante. Hmm. <laughs> <Studyante> ba yan? Hindi, <laughs> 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 pero alam mo, Tapos, at least, ni at least naman, nabawasan mo yung extraordinary fund. Kung sakasakali. Kung, <laughs> kung tinanggap mo yung 2 million, di ba? Nabawasan mo ng konti. so, may mga ano pa, may mga eksena pa yon na, alam may, may ng, grabe pa yung, Alam mo na may, pag, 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 pag nagpa-bribe naman kasi ganyan, no? hindi naman nila diretsya sasabihin na bribe. So, mga paikot-ikot, sabi ko, ay, gago pa, gago pa lang to, mga to. Tapos, ayun na nga na, wala o hindi na pick up siya ng international media hanggang hanggang kumalat na kumalat mula mula Middle East hanggang hanggang Switzerland. So, Oo nga eh. Pero eto sa tingin mo, itong nga uh, topic na itong sa, sa extra extraordinary. What do you think of this? At tingin mo mapapatay ito, mapapatay yung sunog o mapipick up to. Alam mo kasi nga, ang iisa lang kasi ang pwede mag-object dyan sa extraordinary fund ng Kongreso eh. Presidente. <laughs> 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 Hindi, sabi, yung, yung medyo possible naman. Hindi pwede harangin rangin to sa Bicam, ano? S narang, eh sila yung tatanggap ng extraordinary fund ng gagawa din ng Bicam. Sandali, may extraordinary fund bang Senate? Yes, 331 million. Ah, mababa, mababa, Medyo less ang kakapala ng mukha. Ano? Oo, less. Kasi nga, so, 24 lang na. Oh, pero tanggap na, tanggap naman ng konti yun, yung 300, kahit pa paano. Kasi 24 It naman. naman yung 24 sila, 331. Saka ano naman siguro, no? Hindi, hindi ganun ka Kasi nga, diba, the, the, real action is in the House of Representatives. Kasi diyan nag-uumpisa ang impeachment. Mm -hmm. Eh paano kung naging greedy yung ano? Hindi talaga na mahagi. Mukhang may mayayari siya, no? Alam mo, may narinig akong ganyang chismis din, eh. Na talagang, bakit, bakit, ano, yung, yung, yung mga pondo, parang nasi, may, may ano, may nakokoral ng mga kakamkam. Hmm. Ganyan na daw ang bago ngayon, may kakamkam. At... Eh, at, makam, makamkam talaga, ha? Mga busog yan, eh. Ano mga kakamkam at mga ano ba yung kabila? Ano bang opposite ng kakamkam? Anong opposite? Patay-gutom? <laughs> kakarampot. So okay. may kakamkam at may kakarampot. Ah. O. Oh. Eh. eh yung kakamkam, busog na busog. O oh, oh, pupunta alaki na pa ng f Ang laki na sabre. <laughs> Sobrang laki na niya, nakita ko. Oo, oh, nakita ko sa isang birthday. Ang laki, sabi ko. Ang laking tao nito pala. Lumaki na siya. Hindi mo ganyan kalaki ang bakit Oo oh, nga eh. Eh, sa bagay, eh, kung ganyan nga naman yung extraordinary mo, kahit araw-araw ka pang magbupay niya sa sangril, <laughs> talagang... Kaya, eh kasi siyempre, di ba? Sa mo gagamitin yung perang kinakampkam mo? Alam mo naman, itago mo Pero lang Pero an anong basa mo dun kay ano? Dun sa ginawa naman nila kay Gloria na kesyo dinimanda pa yung isang bago na namang case na from paging presidente Palabaya. pa ni Gloria. Oo. Ano yun? Wait. O, ano pa nga ba? Di ba ganyan din naman ang ginawa ni Pinoy kay Gloria? Hindi. hindi ba nila naisip na... Kasi siyempre, eh, malakas pa rin si Gloria. Kahit pa paano sa mga kakampi niya sa lakas. Eh. Well, well, tingnan natin. natin, eh, siyempre. Mer- merong merong si Gloria, pero wala siyang extraordinary. Ah, uh, oo nga naman. Minsan, <laughs> ang loyalty ng tao na sa extraordinary, no? Oo, extraordinary fans, 'di ba? Kaya nga siya extraordinary, 'di ba? Mm -hmm. Oo. Oh, parang pork barrel 'yan eh, yung extraordinary, bibigihin mo lang 'yan, hindi naman kailangan ng tolong-tolong certification yan. Mas malupit pa to sa pork barrel. Ang pork barrel talaga na audit eh. Kahit pa paano. Kahit pa paano. Hindi at, lang siya certification. Hindi. Oh. At saka ano, I mean, kunwari, meron kang 100%. At least sa mapupunta sa proyekto niyan, may 40% pa, 20%. Ito talaga. Kailangan may project talaga. Kailangan may project talaga. Oo. Kahit pa paano, meron pang nabungkal na kahit konti. Ito talagang ano lang, certified mo lang na ginamit ito sa extracurricular namin. Hindi <laughs> ba ganun lang? Pero ba't ganun di, na na, ba? di nagre-reklamo nagre yung mga walang yung pa, ano, no, Mga may ingay dyan na mga makakaliwa, no? Walang eh baka nga kasama sila sa extraordinary, ano, League of Extraordinary. Meron na ngang ano eh, meron na ngang meron na kang bagong meme. Hmm. Ang yung yung movie na extraordinary ano ex uh, ex ano tong movie yung extraordinary league. Hmm. Gentleman's extraordinary league. Ano yung movie ah, na yun? Ah, oh, oo, oh, oo, oh. oo. Nandun picture nila. <laughs> <laughs> oo. Oh. <laughs> sila ni Tamba. <laughs> Ay grabe, pambihira. Anyway, Ay, ano naman, Ang ano naman kasi, iniipit nila yung mga member dati ng ad ng PRRD. And, hindi naman natin alam kung bakit nila kailangang ipitin. Narinig mo ba yung pinagtatanggal nila yung mga appointments? Yung oh. mga appointments ng ano ni PRRD? Actually, marami pa akong narinig. Hindi ko lang I'm not I'm not just authorized to say it, pero talagang direct na narinig ko na pati yung mga budget na supposedly pantulong sana tinatanggal mara sa mga department. Basta ang makikinabang na politiko doon ay kakampi ni PRRD. Oo. Yung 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 malasakit center ba Oo. ni Bongo? Yan, pa isa ba Ayoko na sabihin. <laughs> eh. Sinabi mo na. Actually, isa yan And sa mga pinipilay nila ngayon. Kaya pa pansin... diba nasa ba diba marami, batas niya? Marami nagre-reklamo bakit daw ng pera sa malasakit center. Tanong nyo sa naglalagay. Pwedeng magiging walang pera. Kasi nga, nasa batas yan. Yung Malasakit Center. Eh, meron bang batas ngayon? Ano, umiiral? Parang wala naman ah. Kasi nga, nasa ano kasi tayo, extraordinary times. times. Ayaw, kaya naman pala. Ang lupit mo talaga. Uy, <laughs> oh. Byron, oh, ano na, sugo okay. na ako. Maraming salamat ah. Thank you very much sa iyo ha. Thank you at uh, sana Oo. sa ulitin mo uling expose. <laughs> Huwag mong kakalimutan. po, nung ano, marli, ng marli ng ano, ng malasakit ka center. Ang ganda-ganda ng konsepto, no? no? Oo oh, nga, eh. salamat. Thank you very much. Bye. Thank you. Bye. Thank you. Bye-bye. Oh, yun. Ayan na. Oh, ito na. Sandali. Bye-bye.